pa. Flood free, peace of mind kasama. Dream home mo dito mag-umpisa. Garden Orchards ang sagot, safe na lugar, walang abot. Tawag na kay Edgar, bilis, bilis. 298-1746 Tours Skyfire, don't miss, don't miss. Magandang vibes bawat umaga, sa Pabana, Parna, fresh hangin ang kasama. Lot lang pero puno ng pangarap, dito sigurado, di ka mapipitag. Garden Orchards ang sagot, safe na lugar, walang abot. Tawag na kay Edgar, bilis, bilis. 298-1746 Tours Skyfire, don't miss, don't miss.